of Jesus' name, let angels prostrate fall, bring forth the royal diadem and crown you Lord of us. Tayo po lahat ay yungkot sa ating panalangin. Let's pray. Ama naming banal, Diyos namin na pinakadakila sa lahat. Ang tahanan ay nasa mga langit. Ama, kami po nagpapasalamat dahil inyo po kami muling tinipon-tipon sa inyong bahay-sambahan upang makakunig po ng inyong mga banal na salita, Ama. At patawarin niyo na kami kung saan po kami nagsulpong, nagkulang at nagkasala, maging man o hayat, Ama. At bigyan niyo po kami ng magandang boses upang kami po'y makaawit sa inyo ng papuri. Ito po ang aming sa pagdalangin sa pangalan ng Jesus. For our opening song, let's all give the power of Jesus' name as the hymn number 127. Tayo po lahat ay malala at masayang magawitan sapagkat ito po ang natatanging araw para po sa atin at sa Panginoon. Amen.
President. Talong ang second. Para po sa ating pagpapatuloy, manatili po tayo nakatayo at atin pong awitin ang nasa essay hymn number 259, O Day of Rest and Gladness. Essay hymn number 11, Wait the Song. Let
Amin at ng Diyos ng trono na nasa mga langit, isang natatanging araw muli na makasama ka namin sa kalagitnaan na tanging pagpapala ang maranasan ng bawat isa sa banal na pangalan ng aming Panginoong sa Jesus. Happy Sabbath, mga kapatid. God is good. And all the time. Purihin ang ating Panginoon sa oras na ito. And in behalf of the San Roque Church family, ay lubos po ang aming kakuwaan na welcome ang ating mga bisita sa ating pagsamba sa Sabado ito. Of course, narito po ang ating mahal na Doktora Carlinda Aki, na siya po ang ginamit ng Panginoon para mapatayo ang church na ito at makapagsamba ang mananalig ito sa San Roque Church, mga kapatid. At nakikita niyo po sa ating mga kabataan na narito ay sila ay natutuwa, masaya po sila, mga kapatid, na ang church na ito ay nagtayo dito sa lugar na ito, mga kapatid. Kaya kung wala ang ating sponsor, mga kapatid, ay naginamit ng Panginoon, of course, ay siguro ay wala tayo sa oras na ito. Kaya purihin ang Panginoon, mga kapatid, sa mga kapatid na nandito. Nandito po ang family Angkali, mga kapatid. Si Brother Carlos, nandito po sila. Nandito po tayo. Nakita po ng mga kapatid. Sister Nena. Ang alam ko po, sila po ay mag-asawa. Brother Carlos Junior. Yan. Ang mga kamukha ng papa. Yan. Sister Gemma. Ayan po, Sister Gemma. Sister Gemma ay actually pangilang week na tayo dito ngayon, Sister Gemma. Sa nalawa na po ata kung ako nagkakamali. Sister Precious. Ayun, nandoon pala na anak nila. And of course, mga kapatid, narito rin ang bisita ni Sister Margaret, isa sa mga leader natin sa kabataan dito sa church. Bisita ni Sister Margaret, Sister Julina. Nagsisiyar sila. Brother John. Brother John and Brother Jeffrey. Brother John. Tumayo ka, Brother John, para makita yung kagwapuhan mo. Yan. And of course, mga kapatid natin na galing, of course, dyan sa Binalunan. Nandito sila Mr. and Mrs. Johnny Navarro. Ayan po. Welcome po kayo. Si Mr. and Mrs. June Divilla. Ako, kilala ko po sila kasi parati kami mag-visit sa Binalunan. And Mr. and Mrs. Fred Mosquito. Mosquito. Ayan. Ayan po. Mga kapatid natin. Purihin ang Panginoon dahil ang Diyos ang nagpukumpleto sa atin sa araw na pagsamba, mga kapatid. Kaya narito ang mga bisita natin para tayo, mga kapatid, ay magkasalo-salo, magkasama-sama para purihin ang ating Diyos sa Espiritu at katotohanan. Ang ating pong programa mamayang hapon, mga kapatid, ay meron po tayong AY program o Church at Forum. Alam niyo, mga kapatid, mga bisita natin ay
pina-challenge po ang mga kabataan na i-recite po nila magmula po sa Genesis hanggang sa Revelation, mga kapatid. At may mga prizes po sila na iniwan ni Elder Charlie kasi ni Elder Charlie ay nagbisita dito last Sabbath, mga kapatid. Kaya isa po yun sa mga programa namin mamaya. Old and new pala. Kasali po kayo mamaya, mga kapatid. At meron po tayong paplak, mga kapatid. Wala po tayo, walang uwi dahil tayo po ay magkakasalo-salo mamaya sa lunch at mamaya hapon sa ating program, mga kapatid. Next, mga kapatid, ay meron tayong Global Youth Day na gaganapin sa Pao Church, mga kapatid. Ang mga kabataan natin ay pupunta doon, dadalo sa Global Youth Day para po sa ganun ay magbigay ng mga pamphlets para sa pag-share natin ng gospel, mga kapatid. Mayroon po sila, mga kapatid, na week of prayer, mga kapatid. Mag-start yan ito mamaya, mga kapatid, ng hapon, March 11 to 15, mga kapatid, by next week. Gusto ko sana maging 10 days hindi lang week kasi 10 days din sana. March 11 to 15 sa aming Pastor Duwas. Kaya sa 11 mag-start, mga kapatid, ang week of prayer nila. Yan. So, mga kapatid, yun po ang mga announcement. At bago po tayo paglingkuran ng ating pong Decon, mga kapatid, ay nais ko po munang basahin sa inyo ang ikalawang aklat ng Korinto, Kapitulo 8 hanggang 5. Mga kapatid, ito po ang karanasan ng mga unang iglesia, patutuo nila sa kanilang pagbibigay, mga kapatid. Bukod dito, mga kapatid, ay ipinatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia, kung paano sa maraming pagsubok sa kapighatian, ang kasagalaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karughan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpatutuo ako, at higit pa sa kanilang kaya, ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Nalubhang, ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyaya ito at sa pakikisama sa pangangasiwa ng mga abuloy ng mga banal. At ito'y hindi ayon sa aming inasahan, kundi binigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin at sa pamagitan ng kalooban ng Diyos. Nakita po natin ang Iglesia ng Macedonia na sa kanilang kasalatan, mga kapatid, ay masaya silang nagbibigay sa gawain ng Panginoon. Ang ating second po ay nakahandang maglingkod sa ating pagsasawari ng mga isapot ng handog. Somewhere
Tayo po lumubog sa panalangin. Mapagkaling ang aming Diyos, Ama namin na nasa langit, umayakda ng buhay at balot ng pagpapala. Bahagi po ng aming pagsamba, Panginoon, kaya ang aming pagsasauli ng aming mga ikapot ng mundo. Narito po, Panginoon, ang mga salaping na likod. Maaari po ba, Ama, na ito po yung bindisyonan para magamit po ng aming mga pastor at ito po ang magsilbing instrumento, Panginoon, para po maikala ang iyong ebanghelyo sa labas at marami pa pong mga kaluluwa, Panginoon, na may lapit sa iyong panan. Kalakip ng aming panalangin, Panginoon, ay maaari po ba na bindisyonan niyo po ang aming mga kabuhayan. Ang mga pananim po namin sa bukrin, ang aming po mga alagang mga hayop, negosyo, trabaho, magawa ng aming kamay, Panginoon. Maaari po ba, Ama, na kayo po ang maging katuwang namin sa lahat ng mga ito. Para po sa ganoon, Panginoon, ay marami pa po kami, Panginoon, na may balik sa mga susunod pang mga sabat. Bendisyonan niyo rin po, Panginoon, ang aming pangatawan. Nanawa, maging malakas kami parating sa paghanap buhay, upang sa ganoon, Panginoon, ay mapunan po namin ang pangangailangan namin sa pang-araw-araw habang kami, Panginoon, ay naghihintay sa inyong dalawang pagdating. Pasaganayin po kami, Ama, kami pong kanyang pamilya. Nawa, Ama, parati kayong tumira sa amin upang sa ganoon kami po, Ama, ay mananatili, Panginoon, na kayo po ang Diyos na amin po na pinaglilingkuran sa aming buhay. Ito po ang aming sawang panalangin sa kapila namin tagapagligtas sa Jesus Christ. If you have your own Bible with you, kindly open your Bible in the book of Mark, chapter 16, verse 15. It says here in the New King James Version, "And he said to them, Go unto all the world and preach the gospel to every creature." Let us all kneel for a word of prayer. Most gracious, loving, and heavenly Father, worthy is your name, Lord, is worthy of praise to God. Lord, we thank you for this wonderful Sabbath day of rest that you have granted upon us. Thank you for guiding each and every one of us as we go here in this church, God. We've come and work to learn and to worship your name and to study about your word. Lord, I pray that please forgive us from all of the sins and from all the shortcomings that we have committed against you. Thank you for taking care of our health. Thank you for blessing us in our business, in our jobs. Thank you for helping us as well in our studies. Lord, I pray that
Please continue, God, to send your Holy Spirit of God to guard Elder Efren, yes, as he will be rendering to us your word, as he will be sharing to us and explaining to us the word that you have put upon his mouth. Lord, I pray that this help us so that we'll be able to understand your word that he'll be sharing unto us. Lord, I also pray, God, for Bernard Borja, this helper in whatever problem that she's facing through, in whatever trial that she's facing through right now, and especially in her studies of God. I also pray, God, as well, that this also help Bernard Borja and her mother, so that they'll be able to reconcile about whatever conflict that they have as of now. And Jesus' precious and mighty name, I pray. Amen. Ang ating speaker, mga kapatid, na mga hindi pa nakakilala, ay 4 na taon na siya na naglilingkod sa Panginoon dito sa San Roque Church. Siya ay ating layman, mga kapatid, na masigasig sa gawain ng Panginoon. Silang pamilya, mga kapatid, ay sa mga lugar dito sa San Roque ay kilala na, mga kapatid. Dahil ang mag-asawa ito ay nagpapagamit sa Panginoon sa evangelism, lalo-lalo na sa crusade, mga kapatid. Sila ang katuwang natin para sa ganon lumago ang pananampalataya ng mga tumanggap sa Panginoon sa lugar na ito. Dati-dati, mga kapatid, ay yung bagong-bago na yun, mga kapatid, ay 4 lang ang nagsasamba. Ngayon, mga kapatid, ay sa tulong ng Panginoon, ay pati na rin ang mga magulang ng mga kabataan ay napapaabutan na din ng kabalita ng Panginoon. Kaya purihin ang Panginoon dahil ang San Roque ay kanyang pinagpapala, mga kapatid. Na pupursite ko, mga kapatid, sa tulong ng ating mga sponsors, kasi alam niyo, mga kapatid, ay ang gawain ay hindi lamang isa ang kasangkot, mga kapatid. Lahat po tayo ay sangkot. Kaya pagdating ng araw, mga kapatid, alam ko ang ganti ay sa Panginoon. Dahil ang buhay natin, mga kapatid, dito sa lupa, kung tayo nakapag-impok ng kayamanan sa langit, ay sabi ng Panginoon, ay siya ay nakalaan ang kanyang gantimpala sa mga taong nagpapasangkot sa gawain ng Panginoon. Kaya bilib ako sa mag-asawang ito, mga kapatid, dahil ang kanilang Stephen ay hindi gaano malaki. Sila ay namumuhay, mga kapatid, ng simple lamang sa mga buhay nila, mga kapatid, dito sa gawain, ay makikita natin na parang hindi sapat ang kanilang natatanggap monthly. Pero sa tulong ng Panginoon, sila ay nakakaraos dito sa San Roque, mga kapatid. Ang ating speaker ay walang iba kundi si Elder Efren Pilas.
At bago tayo makakatunghay ng tinapay ng langit na pagkakaloob ng Panginoon sa pamagitan niya, ay tayo muna mga kapatid ay makakarinig ng natatanging handog papuri sa Panginoon. Of course, pagkakaloob sa atin ng ating bisita sa oras na ito. Sabi niya kasi ay sabi niya ako na lang ang special soul. Walang iba kundi si Brother Jul, mga kapatid. Si Sir Jul. Amen. On a hill far away stood an old rugged cross. The arms of friendship. I love the cross. There's a bitter sign. So I tell is the old
Nasabi lang natin kung mahal na Panginoon sa kanyang mga sulat. Tayo po ay sasamba sa kanyang harapan ng week of expression. Anumang expression na kaya mong ibigay sa Panginoon bilang pagsamba, gawin mo. Amen? Okay. So tanghali ito, mga kapatid, hayaan po kami. Ako ay tumayo sa inyong harapan sapagkat ang banal na Espiritu ang siyang nakanyaya upang ako'y maging tagapangunan niyo sa oras na ito. Akin pong pinasasalamatan ng isang awitin na ito ay nagbahagi ng isang pagsamba sa oras na ito. So, tayo po ay dadako na sa ating pong ikalawang bahagi ng ating pagsamba. Ang ating mensahe ay binasa ng ating kapatid sa Marcos chapter 16 verse 15. Ang sabi doon, go ye unto the world, preach the gospel, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. So, related sa ating pong lesson study kanina, ay napansin ko na mayroong mensahe, mayroong tatlong mensahe ang ating Panginoon. Di po na ako tumuloy sa aking paksa. Nais kong relate ang isang mensahe na ito ay ating pinag-usapan kanina. Doon sa mensahe ng tatlong anghel na mababasa natin sa Revelation chapter 14 verse 12 at kaugnay dito ay yung mensahe ng tatlong anghel na dito ay ini-emphasize na yung three gospel. No, yung three gospel na ito yung tinatawag na mensahe sa huling kapanahunan. Aking mang-emphasize konti lang, ito ay napakahalaga at related ito doon sa ating paksa na pag-uusapan sa oras na ito. Ang angel is Angelus. Angelus means banal na manggagawa. Manggagawa ng Diyos. Banal na manggagawa. Yung message ay tumutugma doon sa tatlong sa mensahe na ito ay ang ilang mensahe? Three gospel. So it means na yung gospel na nandito sa Biblia, ano nga yung mga gospel? Book dito sa Bible? Matthew, Luke, John, Mark. Apat na gospel. So, ito ay tumutukoy, ang gospel na ito ay tumutukoy doon sa panganakan, pagkamatay, pagkabuhay, at kung gawain ng ating Panginoon. At tumutukoy ito doon lamang sa pamumuhay ng ating Panginoon. Ngunit yung three-angel gospel is a full gospel na kung saan umuugnay ito
hindi lamang dun sa pamumuhay ng Panginoon. Hindi lamang ito uugnay dun sa pamumuhay ng Panginoon, kundi umuugnay ito doon sa mensahe na dapat malaman ng buong sanlibutan. Ano yung mensahe nun? Unang mensahe doon sa first angel. Ano yun? Ha? Anong mensahe ng first angel message? Sa first angel message? Basahin natin. John 14, ang sabi nakita ko ay isang anghel. Lumilipad sa gitna ng kapawid na may walang hanggang. Ibang anghel ay pinapahayag sa mga nananayilahan sa ibabaw ng lupa sa bawat bansa, wika at bayan. Ito yung unang mensahe. Sinabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos. Ano ang ibig sabihin ito? Ang ibig sabihin ito ay yung pagkilala sa dakilang Diyos. Ipinakikilala ito yung mensahe na dapat gawin ng tao sa huling kapanahonan bago dumating ang Panginoon. Ipinakikilala ito na dapat ang tao ay kumilala sa Diyos upang ano? Upang siya'y malayo doon doon sa tatak. Ano yung tatak na dapat iwasan? Ano yung tatak ng hayop? Ha? Isa pang anghel. Ang isa pang anghel ay nagsasabi na yung Babylonia. Siguro kung nag-aaral tayo ng prophecy, ito ay nandun sa prophecy na yung pagbagsak ng Babylonia ay nag-emphasize doon sa mga maling gawi, mga maling pagsamba, tirahan ng yeah. Okay. So wala tayo. Ito ay nagre-representa doon sa isang gawain sa maling pagsamba. False gospel. Yung maling pagkilala, pagbagsak ng Babylonia o pagbagsak ng pananampalataya na ito ay hindi tumutugma doon sa nais ng Diyos. Ikatlong anghel ay nagsasabi, ano ang mensahe ng ikatlong anghel? Na ito ay nagsasabi doon sa pagsamba. Ito yung tuwirang mensahe doon sa pamamaraan ng pagsamba. Matakot kayo sa may lalang ng langit at ng lupa at ng dagat at ng lahat ng naroon. Yung mensahe yon ng tatlong anghel ay tumutugma o ito ay yung mensahe sa pangwakas na panahon. Doon sa malapit ng magwakas ang panahon. Parang sinasabi dito ay ito yung warning. Warning. Na ayaw ng Diyos na tayo ay mapahamak. Ang gusto ng Diyos ay lahat ay maligtas. Kaya mayroong fully gospel. Ang three angels gospel niya. So, ito po yung mensahe. Ang mensahe po ay nakaugnay doon sa pagsamba, ipinakilala yung maling aral, at tuwirang isiniwalag kung ano ang pamamaraan ng pagsamba. Kikilalanin yung alin ang kikilalanin sa pagsamba? Kikilalanin na yung may lalang ng langit at ng lupa ng lahat ng nanirito sa buong universe. Kita niyo? Emphasizing na ang huling mensahe ito ng anghel ay nauugnay din
ay umuugnay doon sa gawain natin ngayon. Kaya nga, napaganda ng ating pag-aaral kanina kung ano pong nasundan at ating pong naunawaan na ito po ay may kaugnayan sa gawain ng bayan ng Diyos sa huling kapanahunan. Okay? Yung messenger, yung message or messenger or angel or aglos ay lumalapit din o kumakapit din sa salitang ambassador. Katiwala, or ikaw yung representative ng Panginoon. Yan. Ha? So, tayo po ay dadako sa ating pong pag-aaral sa tanghali ito. Ang pamagat po ng ating slide, ang ating mensahe ay you will be my witness. You will be my witnesses. Marami. Ha? Marami. At tayo po ay nadadako. Kung tayo po ay, alam natin po na tayo ay nandun na sa mga huling kapanahonan. Kaya nga, napakalawak na ng gawain. Napakalawak na po ng gawain. Halos ang buong sanlibutan ay nagkakaroon na ng pabalita sa pamamagitan ng pamamahayag sa isang panig ng mundo. Television, radio, mga internet, gumagana na sila at lahat na ng buong sanlibutan ay nakakita at nakasasaksi ng Ebanghelyo ito. Means, malapit na dumating ang Panginoon. Amen? Excited po ba tayo na tayo ay isa sa anak ng Diyos na kanyang paparituhan? Amen? You will be my witness. Nasabi nga sa Acts, sa Book of Acts, sa first chapter ng Acts, ay nandun yung mensahe na kung saan ang bayan ng Diyos ay tinatawagan. Ang sabi doon sa binasa natin ng ating kapatid, ang sabi doon sa binasa natin kapatid, humayo kayo sa buong sanlibutan at gawin ninyo silang alagad ko. Napakalawak ito mga kapatid. Napakalawak ng gawain from the yung mula doon sa unang iglesia ng Panginoon hanggang sa huling lahi ng ating mga anak bago sumapit ang araw ng Panginoon, ang pagdating ng Panginoon. Ganon kalawak ang gawain. At blessed or banal ang taong ginagamit ng Diyos sa gawain. Nagpapakilala na kapag tayo ay kabilang sa manggagawa ng Diyos sa kanyang misyon, na ito yung ipinapasan sa ating mga balikat, nakalapat sa ating mga balikat. Isang komisyon na kung saan walang ibang gagawa. Alam niyo ba na angel na nanood sa 3 angels is ay hindi literal na angel? Hindi literal na angel ang naroon sa 3 angels message. Kundi sino yun? Sino? Tayo, mga kapatid. Tayo. Kaya magsiyaon kayo. Kayo na tumanggap ng Ebanghelyo. Kayo
maraming counter, maraming lumalabas ng mga counter na gospel. Sabi nila, manampalataya ka lang, maliligtas ka na. Kilalanin mo lang yung pananampalataya, maliligtas ka na, mapabaptize ka lang sa amin, maliligtas ka na. Tama ba? Okay ba yun kaya sa Panginoon? Ang sabi ng unang anghel, magtakot kayo sa Diyos, magbigay kayo ng kaluwalhatian sapagkat darating na ang kawakasan kung malapit na siyang dumating. Ano po? Sambahin niyo siya na gumawa ng langit at ng lupa. Nare-realize ba natin kung paano natin sasambahin ng Diyos? Nalalaman ba natin kung paano natin siya pinaglilingkuran? Ano po? Na ang bawat gawain ay nandyan sa ating harapan. Katulad ng isang blessing. Ang biyaya ng Diyos, nandyan lang sa ating ulunan. Nandyan lang sa ating ulunan. Na kung paano natin siya hihingin, ganun siya ibibigay. Ganun yan ang gawain na nasa ating harapan. Na kung paano natin gagawin, ganun siya magtatagumpay. Ang sabi dito sa Luka, Gawa chapter 1 verse 1 to 5. Ang sabi dyan sa Gawa chapter 1 verse 1 to 5. Na kung paano inibig ng Diyos si Lucas na isang doktor. Paano hinira ng Diyos si Lucas na siya'y maging isang manggagawa ng doktor, ng Panginoon. Siya isang doktor, dalubhasa sa paggagamot. Pero kinakailangan mong iwanan niyang iyong kinakailangan mong maging kasalo o kasali sa gawain ng Diyos. Sa kabila ng iyong pagiging doktor, kinakailangan mong maging kaisa sa gawain ng Diyos. Sabi ng mga maling expectation, kung tinanggap mo na ang Ebanghelyo, ligtas ka na. Magpabaptize sa amin, ligtas ka na. Yun ang isang maling expectation. Na kung paano ang Diyos ay nagpapaliwanag, ang banal na salita ng Diyos ay nagpapaliwanag ukol sa katotohanan ng kanyang Ebanghelyo sa huling kapanahunan. Nais ng Diyos na ang bawat isa ay makarating doon sa kaluwalhatian ng Diyos. Nais ng Diyos na maabot ng tao ang kaluwalhatian ng Diyos o yung karapatan na ipinagkakaroon ng Diyos upang maging karapat-dapat na ang tao. Sa verse 8, yung discipleship or mission ito. Ikaw ay nilabas na. Pinili na tayo ng Diyos mula sa kadiliman patungo doon sa kanilalas na liwanag. Inilabas tayo, nakaalam tayo ng Ebanghelyo ng Diyos. Alam natin kung ano ang kabuuan ng gospel. Ano ang gagawin natin? Yung ating komisyon. Ano yung komisyon natin? As a disciple of God. Diba? Marami tayong gawain, marami tayong mga gawain na nasa ating nakalantad
sa ating harapan. At tayo sa ating sarili ay mayroong responsibilidad. Individual, by family, or by church, gawain ng church. Meron. Hindi ibig sabihin na ito yung three angels message ay mensahe ng tatlong anghel. Yan pala yung mensahe ng tatlong anghel. Okay. Ang angel na tinutukoy dito ay tayo. Humayo kayo sa buong sanlibutan. Gawin niyo silang halaga. Maraming pamamaraan ng mga na tayo ay maging kabahagi ng gawain ng Diyos. Maraming mga pamamaraan. Preaching? Ano pa? Preaching? Anong kasama ng preaching? Serve the church, serve your brother, serve your sister, or even your mga sakit, serve him. Serve him. Di ba? Bahagi ng gawain ng church. At isa dito, yung pagkakaloob. Doon sa bawat isa na may kakayanan na maging bahagi ng misyon ng Panginoon kagaya ni Lucas. Kagaya ni Pablo. Si Pablo ay isang dakilang abogado. Mataas ang kanyang katungkulan, pero ginagamit niya ang kanyang titulo para maging kabahagi ng gawain ng Diyos. Kahit yung matataas na angkas ng mga tao na nasa lipunan, kinakailangan na maging kabahagi ng gawain ng Diyos. Faithful. Tayo ay isang tinawagan ng Diyos na maging mensahero. Kaya nga, ang pagbabalik ng ating Panginoon ay nararapat na ipahayag. Halimbawa, ako mayroon pang 5 kapatid na hindi ko pa sila nakakasama sa paglilingkod tulad ng ating ginagawang paglilingkod. Ang aming pamilya ay may 10 supling. Kami ay 10 mga supling. Ang mga magulang, ang siyam ay lalaki at isang babae. At sa ang iyong lingkod ay naging bahagi ng gawain at sa patnubay ng Diyos. Ang 5 sa aking mga kapatid ay nailabas o nakasama natin sa bahagi nito ng pamumuhay bilang isang Kristiyano. Nabaptize sila, naging Adventist sila. At ang bawat individual ay mayroong komisyon. Ano pa ba kaya ang gagawin ko para mabahaginan ng Ebanghelyo ang aking kapatid? No? Ano pa kaya ang mga pamamaraan ang gagawin ko para maparatnan ng Ebanghelyo ang aking mahal sa buhay? Di ba? Di ba? Ang pagdating ng Panginoon ay malapit na. Hindi ba kayo? Minsan ako yung inikilabutan. Malapit nang dumating ang Panginoon. Pero 5 pa sa aking kapatid ang hindi ko nakakasama. Inikilabutan ako. Pero alam niyo ba, habang gumagawa ka sa ugasan ng Panginoon, habang nagtsatsaga ka na maglingkod, saan ka mang dako naroon, iwanan mo ang iyong pamilya upang makabahagi ka ng gawain ang banal na Espiritu ang gumagawa sa kanila upang sila ay mayalis doon sa kalimang kinaroonan nila. Marami ang pamamaraan upang makabahagi tayo ng gawain ng Diyos. Ang pagbibigay natin ng mga kaya natin ibigay para lang lumabog ang gawain ng Diyos matapos ito hanggang sa kanyang hangganan. Hindi po ba? Napakasarap ng lingkod, napakasarap na kilalanin ng Diyos na siyang may dalang ng bawat isa sa ating
maging ng ating mga tinatangkilik. Wala tayo. Ha? Wala tayong naipundar. Wala tayong pagmamayari sa mundo ito. Hindi sa atin ang lahat ng bagay na ito. Kaya nga, kung sino man ang nagnanais na sumunod sa akin, iwanan mo ang iyong sarili, ang iyong tinatangkilik. Ibig sabihin, kung yung mga tinatangkilik ay mahal mo, iwanan yan. Hindi ka para sa akin kung yan ay mahal mo. Pero, kung gusto mo namang makasama sa gawain ng Diyos, makabahagi ng gawain ng Diyos, maaari itong gamitin o gawin kasangkapan upang nakaisa ka sa pagkatagumpay ng Ebanghelyo. Napasarap magsilbi sa Diyos. Lalo ang natatanging buhay mo ay pinahahawak mo sa kamay ng Diyos. No? Hinihingi ng Diyos na tayo ay makabahagi ng gawain sa isa pang gawain, individual prayer. Prayer. Kung paano ang iglesia ay nagsisikap na magpahayag ng salita ng Diyos sa kanyang nararating na pagbabalik, ang puso nito, mga kapatid, nais kong malaman ninyo na ang puso ng gawain ay ang panalangin ng mga banal. Amen? Ang puso ng gawain ay ang panalangin ng individual. Upang sa ganon, ang banal na Espiritu ang siyang patuloy na nangunguna sa gawain. Walang makahalong ibang hilyo. Walang makahalong false gospel. Kundi ito puro turo at aral na mula na sa unang nating mga magulang. Wala tayong kakayanan sa ating sarili. Nalalaman po natin yan. Kaya na ang ating pong pakikipaglaban ay hindi pakikipaglaban pisikal. Ang ating pong pakikipaglaban ay pakikipaglaban espiritual. Ano ang kahandaan natin o anong maihahanda natin sa pagbabalik ng ating Panginoon, sa pagdating ng labanan, sa pagdating ng paghuhukom? Ano ang laban na ating maipakita o anong paghahanda natin maipapakita bilang ebidensya na tayo yaong mga banal na nagtyaga, nakipagbaka? Ano ang ebidensya na ating po magagawa? Hindi po ba? Naisip po ba natin na tayo ay mayroong dapat na maging patutuo? Kaya yung patutuo ni Kristo, yung patutuo, yung ito narito, yung mga banal, yung kagaya ng ating susing Sauloge, narito ang pagkatyaga ng mga banal na nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at may patutuo ni Kristo. Anong patutuo? May senaryo. Ang sabi ng sa langit, nagkita-kita yung mga kakaibigan sa langit. Ang sabi, narito ka. Ikaw yung naging dahilan kung bakit ako'y naligtas. Wow, napakasarap na patutuo. Sa pagharap mo sa Panginoon doon sa langit, may magsasabi sa iyo, ikaw ang naging dahilan kung bakit ako naligtas. Isang katotohanan, isang patutuo na tayo ay naging witness ng ating Panginoon. Di po ba nakapakasaya na yung corona o bituin na nasa ating corona,
siya rin na magsasabi sa atin sa harapan ng Diyos, Panginoong Yesus, siya ang dahilan kung bakit ako'y naligtas. Masarap bang isipin na ngayon pa lamang malaman natin na tayo ay kabahagi doon sa langit na bayan? Masarap bang isipin na tayo ay bahagi sa gawain ng Diyos? Masarap isipin mga kapatid. Masarap gawin. Kung masarap isipin, mas lalong masarap gawin. Ha? Kaya kung tayo ay nagsisikap, ang sabi ng Panginoon, kung tayo ay nagsisikap, sapagkat mayroong pagkatyaga, tayo ay makakakita ng isang dakilang pagpapala. Nawa, ang mensahe ito ay isang magandang inspirasyon, lalo na sa ating mga kaibigan na ating bisita sa oras na to. Ating hindi po ito isang aksidente na kayo mapunta dito or wala itong kinalaman doon sa mga okasyong inyong pupuntahan. Ito ay panukala ng Diyos na tayo ay makarinig ng isang katotohanan na ang pagdating ng Panginoon ay malapit na. May God bless our Sabbath day.
dakilang Diyos, amin po pinangalan at pinupuri sapagkat narito pagkakatipon ay isang kongregasyong nakaalam at nababatid ng iyo pong layunin. Ang kalooban po siyang manguna sa bawat isa sa amin. Narito, Panginoon, ay magdadala ng pagtatapos ng gawain sa buong sanlibutan. Upang sa ganon, ang iyo pong mga banal ay sama-samang sasalubong sa iyo pong ikalawang pagbabalik. Nawa o Diyos, kami iyo pong hiniran upang maghintay sa nalalapit muna ng pagdating ay patuloy mong pagpalain ng isang matibay at nagtatagumpay na gawain ang pananampalataya at patutuo namin pong isang dakilang komisyon sa iyo. At sa gabay ng banal na Espiritu, amin pong hinihiling na ito'y manatili sa amin hanggang sa lubungin ka namin sa alabang ng langit. Pagpalain mo ba sa O Diyos at ang aming pong kani-kanyang mga tahanan sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Sabat Phil. Happy Sabat. Uy, mga tayo pa. Happy Sabat po. Okay, we're live guys. Pero walang nanonood. Ay, walang nanonood. Ay, YouTube. Oh. So, hello, what's up you guys? Happy, hey sister. Happy Sabat. Oh brother, be faithful. Say happy Sabat. Beshi, happy Sabat. Happy Sabbath. No, Beshi, no. Not yet. Happy Sabat, Elder. Happy Sabat po. Happy Sabat po. Sabbath. Ang kanta nyo, praise the Lord. Amen po. Happy Sabat. As we... Kuya Phil.